Lang. Ha? Ito, pwede apple, hindi ka nakakalasing ito. Pwedeng i-mix yun, halo-halo. Ito, hindi kasama. Ito lang. Chinese picnic. Chinese picnic. Yung kukuha lang siya ng buha. Oo, ako din naman eh. Kaya nga. Saan yung ay? Di ba yung expect natin? Wala mo mainom ka ba? Audio nga, pwede sa... Tumigil kayo ah. Wala sino inom yan. Papa mo! Dito lang drive. Tsura natin yung papa mo. Masakit yung ipin yan. Masakit na ipin. Tapos wala na daw. Girl na lang. Nakikita ng alak. Ayan. Gutom na kayo? Wala pa naman eh. Gutom na kayo? Uy, wag kang gumawa ganyan. Nasa parang pa yung pagkain. Parang mama ni nice one. Ayaw ka. Wala yan sa Ay, kaya mo ba itong ubusin? Oo. Ubusin mo yan, ha? Okay! Walang pag-drive. Just one and back. You will bring everything. Make all me Me! better than all the rest. Who do I love that way? Don't you know you got me over me? Honey, it's true. There's just you live in the wrong that he's not. Just do what I got, 'cause you got it all. All of it, you got it all over me. You got me Okay na kayo. honey, it's true. Ikaw, okay na. Bilang ka na. Ikaw, gutom ka na kanina, di ba? Ikaw, okay na ba ang ipin mo? Ito, mainit na siya. Picture na. Ayan guys, di ba? Okay na kayo. Sisig. Isang ikot pa. Walang tao. Ayan guys, at dahil gutom na kami. Ayan siya, di ba? Time check tayo. Time check tayo is 11 p.m.
upuan, be. Ito. Yan. Kanta. Kinakapan mo kanina. Tingnan natin. Tingnan natin lahat. Luma na yun eh. Okay lang yun. Kaya nga, puso. Tara na, let's go. Gusto tayo. Oh, nagpabol pa. Kulot. Pati yung pansit. Pati niya. May pabol pa. Hindi ako karpa. Patay na. Ikaw, hindi ka pa uwi. Dito lang.